What do you have? What do you have, love? Wow. En ook nog meer. Oh, you have more? Who gave it? Zwarte Piet. Zwarte Piet. Ik So heb nice with nog- Zwarte Piet, eh? Ik heb nog meer. Laat zien, wat heb jij? Wat heb jij gevonden, Anna? Ik heb Ze heeft al gedaan, papa. ik Nakaka-happy talaga to yung Christmas tree dito, eh. Yung lights ba? Yung bida talaga yung lights. Ayoko po ng masyadong makulay. Sobrang makulay na Christmas tree. Ayoko din ng mga ribbons sa Christmas tree. Gusto ko lang ng simple na Christmas tree yan. Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. If you notice, ano na tayo? Balik na po tayo sa 3 times na vlog sa isang linggo. So, Mondays, Wednesdays, and Fridays. Kasi hindi po talaga kaya ng powers. So, yun. Balik muna tayo, guys. Last time, kaya yung vlogs natin na connected ba, ilang araw worth yung vlogs every upload, ilang araw. Kasi hindi na talaga kaya ng powers. Today, we are going to Hurwene. Birthday party. Dodong, say hi to the titas. Hallo titas. Teacher dan. Somebody said, Wang, you should take over the vlog. I should take over. Yeah. Ja, we hebben nog een vlog. Yeah, ik ook En I niet. cannot speak Bisaya or Ik ook Tagalog. niet. Nee, you can speak English with them. Ja? Yeah, or Dutch. Ja, Dutch, ja. Dat is- Or Dutch, and then I will just translate. Anna, kijk eens. Kijk. Paf, grabe yung eye bags ko. Ang yaman-yaman ko today. Ang yaman. Ang yaman. Mayaman sa eye bags. 15 minutes and you're and your parents are here. Doe maar doen. Papa, het is echt mooi. Ja? Why did you take it out, Papa? She likes it. Yung ano ni Santa Claus, yung hat ni Santa Claus, tinanggal ni Ruth. Kinuha ni Anna. Anna, show the titas. Come on. No! I don't need. Ik wil gewoon niet. Laoy, the Christmas tree is really beautiful lang, no? It's really nice. Hindi nyo lang kita masyado, pero ang dumi po dyan. I mean, ang daming kailangang i-vacuum ba? Ay. This is the thing now, is if both of us are working more hours, it's not easy to clean the house. Nee, that's true. We need a cleaner. You need a cleaner. I just pay myself, bang I will clean the house. Ja, just pay yourself. That's a good Oh my Papa, Oma said she will come to clean the house. No, but I mean, I will clean for you, like we pay her. Nabuing na. No, we're gonna do something from there anyway. Nagkaano po kami ng Christmas na tawag dito. Yung pwedeng Christmas gift para sa parents ni Ruth. Kasi nga, grabe yung tulong nila sa amin ba. Lalo kay Ana. Lahat ng bagay. Lalo sa akin, these days, kasi nga nag-a-adjust ako sa schedule ng work. Sila po ang pick up sa akin every day, except Friday. Kasi nga late na ako. Ayaw nila akong payagan na mag-bus kasi nga gabi na. So most likely kasi nga 9:30 ako mag-off sa work. 10 o'clock na yung bus ko. So yung distance from the company papunta sa bus stop, lakad ka ng mga 15 minutes for me kasi I have short legs. So 15-minute walk for me to the bus stop. And ano siya ba? Tawag dito, madilim doon. Siyempre, may lights coming from the cars, pero kung naglalakad ka, madilim siya talaga kung walang dadaan na autos or sasakyan. Ayaw nila akong payagan na maglakad. Sinusundo po nila ako. So, ngayon pala, naputo yung sabihin ko kanina. Today, we're going to Opa, Ruth's Opa, kasi he is already 96. Imagine nyo yan, 96 na si Opa. So, magva-vlog po ako doon.
Can I do a vlog there, Dudong? You think? Can I do a vlog? Out for me, it's okay. I don't know if there are other people. I don't. If there are other people there, I will not. But if it's only Opa, I want to keep memories today, Bamba. Opa is getting really old, and he's not in his best, health condition. That's true. So i-visit po natin si Opa. Si Ruth is excited to eat cake, of course. Also, Ta! no, but also it's Opa. I will also I'll make breakfast, Papoy. Otherwise, my first meal is cake. Also, I forgot to tell you, hindi ko pa nasabi sa inyo, nag-change na po ako ng work. Iba na ang work ko, wala na po ako sa store. Yun yung pinakagusto kong sabihin, pero inintay ko lang ba na medyo makapag-adjust ako sa work. Okay naman. And yeah, balik tayo sa work next week. Wala na po ako dun sa store kasi nag-struggle tayo sa language. Hindi lang sa work itself. Okay naman yung work, makaka-adjust man talaga, pero doon ako talagang nag-struggle sa sa language. Nahirapan na ako, hindi na siya komportable sa trabaho. Marami nagsabi na sana daw how do you say that in Tagalog? Anyway, if I should have put up with it daw. And kasi maganda siyang exposure sa language, but well, they have a point. Pero ba't ko po pipilitin yung sarili ko kung hindi ako komportable sa trabaho, sa environment na to the extent na hindi na ako makatulog, na stress ka na. Ba't ko pipilitin ang sarili ko? Pahirapan ko ang sarili ko. Madami namang ibang trabaho, di ba? So yun, happy ako sa naging outcome sa nang decision ko kasi okay naman yung work ko ngayon. Kaya masakit yung katawan ko lang. Masakit yung katawan ko. Nasa po ako, I work at a pharmaceutical company siya. Yun yung pinakagusto kong sabihin. Hindi ko lang siya ma-share. Natural kasi na ma-mention ko talaga siya sa vlog sana. Pero hindi ko lang siya sinasabi kasi hinihintay ko nga na maging ako, na makapag-adjust ako sa bagong work and bagong company. And another thing, update pala sa bahay namin sa Pilipinas. Mag-insert ulit ako ng videos or pictures kasi pumunta doon na yung kapatid ko, naglinis po sila doon. And yung couch namin deliver na, tapos na talaga siya. Originally white yung yung seats, yung sofa mismo, pero pina-change ko po kasi rental siya, 'di ba? So mabilis siyang madumihan. Yung puti, so I change it to dark gray. Oh, the couch, yeah. Somebody vlogged about it already. Famous Filipina vlog. My niece took over my vlog. Mag-insert po tayo ng vlog. Nag-vlog siya doon sa bahay. So, enjoy her vlog. Namin dito sa ante. Tukat. Ano yung nagkuranan sa amon ng game Ano si As. Go. Hirap. Sumusag ka ta. Then, money kwartan is sa kuanay sa kaligaga. And money sa kumon. Ante guys. So, tanawan niyo guys for free kay na. So, Dimana guys? Surprise! Wala guys, din nasa electric fan and nasa aircon. Let's go to alam na ko sa color. Ay, ang color. Then, sa akong image. And mo yang sugat pero di pa siya musik. Guys, di pa siya musiga guys. Yan ang pag-aircon
Sa lower case sila guys naka-aircon. Dayon, dinuan yung view. View na nila guys ha. Amo ng truck guys. So, di ba siya ma-apply sa muna ang view na nila. Yan na, akong mamang papag akong kuya mag-view kay kasubos eh. Ha? So, morning is bye. Love you. I just woke up from a dream. When you and I had to say goodbye. Where goes that girl follow? Nobody's promised tomorrow. So I'm a man of the last night. Last night. If the world was ending, I'd be next to you. Ooh. And the party was over, and until my arm was done. Ooh. I wanna hold you, just go lies. And just what I find in the world is ending. I wanna be next to you. Yeah. Pink natin today. Oh, pink ako. Sabi ni Ana, ito yung favorite color niya. Tapos she's wearing my favorite color. Ana, show them Mama's favorite color. Dali. Because Mama's wearing your favorite color and Anna's wearing my favorite color. Samahay, titas! Hi, Tita. See? She's wearing Mama's favorite color. Nou laat zien jouw schoenen. Maar zie je staan, kun je schoenen laten zien? Come here. Kijk eens, heeft Anne mooie schoenen? Ja, laat maar zien. Can I have a little bit? Are you sure you washed your apple? Yeah. It's good that you're just picking fruits there and washing them. And then not having to ask Mama Papa Sab anymore. We're waiting for Oma and Opa to pick us up. So si Ana, yan. Nagdo-drawing na naman. She's going to use her stickers, the new stickers. Mag je eentje kiezen? Yeah. And ako naman, I'm having... Ayan, may peanut butter Andere siya. kant moet hij doen, hè? Isang slice lang kasi hindi ako masyadong gutom. 1, 2, 3. Nasanay na ako na ano ba? Nasanay na palagi akong Goed zo. late kumakain. Grabe talaga yung eyeballs ko. 5 hours lang po yung tulog ko. Mga 4 hours lang. Hindi ako makatulog. Tulog ng maaga. Alas 3 na ako natulog and I woke up at 8. Kasi kami ni Ana last night, maaga din kami natulog, mga alas 8. Wala pang 8 tulog na kami. Tapos si Ruth umuwi mga almost 9 o'clock. Yun, nagising ako. And then until 3 o'clock din ako makatulog. Kaya mayaman ako sa... Zo'n tal schijnen, hè? Dat kan Yan oh. Eye bugs. Oh my God. je schoentjes pakken. A few moments later. Moet gefeliciteerd zeggen, Anne. Morgen. Oh, genau zo. Dat is mooi. Kom uitpakken. Zeg maar gefeliciteerd, opa. Gefeliciteerd, opa! Mooi. Wow! Palagi itong may Christmas sa village, opa. Talaga. Malaki, pero ngayon maliit lang, pero maganda pa din. Dat is echt mooi, hè? En niet? Werkt dat of niet? Ja. Ang cute naman. Het is echt mooi met de lichtjes, Connie. Oh, kom eens aan. Opletten, ja. Die is mooi, hè? Dito na po kami kila Opa. What ate you now? Papa Pia.
Dupok. Damak. Yeah, that's Ah, for cake okay. you can eat. Nakain pala. Damak. Nee, dat niet damak. I said, how you come? Yeah, but opa was okay, she said. She So of already, course, she knows where it is already. Ang ganda ng Christmas village talaga ni Opa. Normally, malaki talaga tong Christmas village niya. Ang dami niya. Last year, madami. Pero, syempre, hindi na din kayang iset up ni Opa mag-isa. Tinulungan siya ng anak niyang isa. Uncle ni Ruth. Anna, dit is jouw nichtje? May pag-gift daw si Opa sa kanila. Kaya ayun, umalis sila. This is really Dutch. Matagal na daw to. Welke wil jij, Loft? Welke wil jij? Echt, they're very lightweight. Oh ja, dat maakt allebei. Ja, wel lekker. Ja. Ja, soep kunnen wij eten, hè? Ja, een beetje gebonden, ja. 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 A few moments later. Yan, alas 4 na dito, pero kakain na kami. Wala kaming lunch eh. Natulog ka agad pagdating ng bahay. Die zwarte meer. Iyo ka dyan. Yung sabaw ni Ana, alam mo yung ginawa ko? Kinunan ko po siya ng mga kung ano-ano. Gusto niya clear lang yung sabaw niya. Tapos gusto niya may rice. Yung ginagawa niya. Yan yung paborito niyang gawin. Yan. Naghahanap siya ng pho ngayon. Pho. May ano pala kami dito. Lumpia. Tsaka dumpling. Yan. Kain. Kain. And yun na lamang po yung aming ganap for Mama, kan je die zwarte uit? yeah, that kan ik doen. Yun na lang pa po yung ating pa-video. Maraming salamat sa pag-join sa amin today. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Ana! Like and subscribe. Mush, mush, babush! Moet ik dat doen? Bye, Papa! Doei doei.